Good day, everyone. So, our second topic for today is differentiated instruction or DI, and I'm Jirah Cullamar, LPT, and I will be your MSTRAT 1 instructor this school year. Dadako tayo sa ikalawang tatalakayin natin sa linggong ito. So let's get started. All classrooms are composed of learners who are unique because each of them manifests their own individual differences. Their differences may be attributed to the following factors. So, alam natin as a future educator sa isang classroom, iba't ibang katangian ang ating haharapin. Ngunit kinakailangan intindihin at irespeto natin ang ating mga estudyante. So, ito yung difference na attribute na makikita natin sa isang classroom. First is cultural and social backgrounds. Ang ating bansang Pilipinas ay hindi natin inaakila na napakarami tayong tribo, Mapamoro, Lumad at Tagalog at marami pang iba na may iba't ibang paniniwala na pinaniniwalaan at sinusunod. Kailangan bilang isang guro, irespeto at ituring na pantay-pantay lahat ng ating mga estudyante. Ang ikalawa naman ay ang gender. Kinakailangan wala tayong pinapuburan na estudyante kung ito ay babae man o papalalaki man, maging ang ating mga kapatid na nasa LGBTQ community. Pangatlo, age or edad. Kung may kagustuhan man ng isang taong matuto, mapabata man ito o matanda, tatanggapin natin sila ng buong puso. At ang pang-apat ay ang physical traits or physical characteristic. Minsan, meron tayong makikitang mga taong may kapansanan o yung mga kapatid natin na PWD or people with disabilities, kailangan bigyan natin sila ng consideration upang mas matuto sila. Ang ikalima ay intellectual abilities. Kailangan lahat ng ating mga magiging estudyante ay pantay-pantay ang tingin o trato natin sa kanila sa kabila ng kanilang katalinuhan o kakayahan. Ang ika-anim ay multiple intelligence. May iba't ibang intelligence ang ating mga estudyante na kinakailangan mahanap o madiscover natin bilang isang guro upang mas malinang, kaya kinakailangan i-cater natin itong multiple intelligence sa paggawa ng ating lesson plan upang mag-enjoy ang mga mag-aaral, nakukuha natin ang interest nila, at natututo pa sila. Ang pangpito ay social, emotional, and linguistic attributes. Kinakailangan nating i-cater ang kanilang social, emotional, linguistic na attributes upang mas malinang natin ang mga ito. Ang pangwalo ay ang religion o relihiyon. Alam natin ang Pilipinas ay ang only Christian country in Asia. Ngunit hindi ibig sabihin nito na ang i-cater lang natin ay ang mga Christian. Ngunit pati ang ating mga kapatid na Muslim at iba pang relihiyon na makikita sa ating bansa. Isa sa pinakamabisang paraan ng pagkakaisa ay respeto at pagtanggap sa ating pagkakaiba-iba. Ang pangsyam ay ang learning style. Kailangan din natin i-consider ang learning style ng mga bata. Katulad ko, mas gumagana ang aking pagre-review sa LED tuwing madaling araw. Meron akong kaibigan na mas nakaka-concentrate siya sa tuwing nakikinig siya ng musika habang nagbabasa, at meron din akong kaibigan na ayaw sa maingay habang nagre-review siya. Marami tayong i-consider as a teacher for better learning sa mga bata. At ang pang-sampo ay ang special learning needs. Kaya ginagawa natin ang remedial lesson pagkatapos ng klase upang i-consider yung mga estudyante nating hindi natuto agad sa lesson or topic mo sa nasabing araw. Diversity is a normal part of life. Therefore, it should always be welcomed by all teachers in all their learning environment. So let's learn more. In differentiating instruction, consider the learner's readiness, interest, and learning profile. The learner's readiness affects their way and extent of learning because teacher cannot force them to learn if they are not yet prepared for the learning situation or topic. Kaya nga sa lesson plan natin o sa ating banghay-aralin, ang motivation ay laging nasa unahan upang maging ready yung mga bata. Example ng motivation, halimbawa yung larong Simon Says.
Ang larong Simon Says ay kailangan gawin yung mga bata kung ano yung pinapagawa ng teacher. Halimbawa, pag sinabi ng teacher, Simon Says run, yung mga bata ay tatakbo. Simon Says climb, yung mga bata ay aakyat. Pag sinabi ng teacher stop, tapos nag-stop sila, tapos yung teacher hindi nagsalita or hindi niya sinabi yung Simon Says, tapos yung mga bata ay naghuminto, syempre mali na. Kung sino yung batang huminto, siya yung magiging taya. Tapos pagkatapos ng gawain na yun, tatanungin mo kaagad sila kung ano yung ginawa nila. Syempre sasagutin nila, Ma'am, kami ay tumakbo. Ma'am, kami ay umakyat. Ma'am, kami ay huminto. Tapos sasabihin mo na nakakonekta ang ginawa nila sa lesson ninyo, which is verb. So, verb is an action word. So, na-ready mo na yung mga bata kung ano yung magiging lesson ninyo. Nakuha mo yung interest nila kasi na-enjoy sila sa paglalaro ng Simon Says. Ganon yun. So, kung ano yung kinakailangan na gawin nila para maging ready sila, pwede maging laro, pwede pasayawin mo sila, pwede papanoorin nyo sila ng video para ma-ready yung mga bata kung ano yung magiging lesson ninyo sa araw na yaon. So, there are major classroom elements to make learning meaningful to all types of learners. It is according to Tomlinson 2000, and let us find out what are they. First is content. There are questions to consider in finding content. First is, what do the learners need to learn? Ano nga ba ang kailangan ng mga learners para matuto sila? Ikalawa, second, what ways and means can be utilized to vary access to information? So, examples of differentiating content. First is presenting video clips to supplement teachers' explanation and discussion of the topic. So, sa panahon ngayon, internet is kanang very easy and accessible na. That's why we're going to search in YouTube, tapos i-click lang natin ang URL and copy-paste that in social media or sa group ng ating mga estudyante or ng parents, makikita na kaagad po nila yung topic na gusto po nating i-share. Second, or B, use of varied audiovisual materials to enrich the classroom discussion. So, example ng audiovisual materials is yung talkbook. Yung talkbook na yun is para siyang libro, and every time the students will open the book, it will create sounds or stories, i-story niya na kaagad. So, example of it is yung animal book. So, kung ibuksan ng mga estudyante yung animal book and they will see a dog, automatic na merong sound na ng aso. That is an example of audiovisual materials. So, another one is use of computer-generated materials. So, madali na talaga ngayon sa internet. I-search mo lang sa Google and you will find computer-generated materials which are very colorful para makuha po natin yung atensyon ng mga bata. Tapos, habang nag-a-answer po sila, hindi po sila mabubore because they can see lots of colors in the worksheets. Second is process. So, these are varied activities that teachers provide to their learners to make sense of content. When you say process, ito yung way o paraan ng pagtuturo ng teacher sa kanyang content. So, there are examples of differentiating process. Una, first, provide learning centers in the classroom where children can freely explore. Example of it is yung laboratory. Yung laboratory is a place where the children experiment. Tapos yung mga bata ay makikita at mismong sila po ang yung naka-experience ng bagong learning. So, hindi nila makakalimutan po iyon. Ikalawa, or second, provide manipulatives where learners can have hands-on experience. Katulad po ng kinder, di ba yung kinder po is meron po silang manipulatives at hindi po nila yun makakalimutan dahil mismo hinawakan po nila. Example of it is yung shapes na ipapasok po nila sa butas, nakakorte po ng shape na yaon. Third is, it provide varied but interesting worksheets where learners were able to learn. Hindi po natin maitatanggi na sa
kabataan po ngayon is mas gusto po nilang colorful yung kanilang mga worksheets kasi nagaganahan sila sa pagsagot kung yung ginawang worksheets ng teacher is nakakakuha ng interest nila. So as a teacher, we will try our best na gumawa ng worksheets na makakainganyo sa mga bata. Third is product. These are the concrete and actual evidence of what students or learners were able to learn. So there are things to consider in product. First, they may be in the form of project or performance-based evidence of learning. So, halimbawa kung music yung subject nyo, syempre, papaawitin po ninyo yung mga estudyante o yung mga mag-aaral upang malaman po ninyo if natuto po talaga sila sa music. Halimbawa naman po kung sa PE, o yung topic nyo po is all about volleyball. So, pagpapalaruin nyo po sila ng volleyball at wala na pong iba kasi yun po yung topic ninyo. So, merong performance na magaganap at mismong makikita po ninyo if na-learn po ba talaga ng mga bata yung topic sa linggo po na iyon. Second is rubrics. Rubrics should be used to evaluate the learner's product. So, kapag po meron po tayong performance na tawag po nito assessment po sa mga bata, syempre, kailangan po natin gumawa ng rubrics dahil ito po yung magiging basis po natin kung paano po natin i-record o i-score po yung ginawa po ng mga bata. Pangatlo is some products may be done individual or in group. And last, teachers can give freedom to the learners to plan and decide what they have learned. So, dito po, ma-apply ng mga bata ang kanilang natutunan in different ways kasi alam po natin, meron pong different style ang mga bata na baka mas better pa po sa atin as a teacher. Kaya, kailangan mag-i-expect po natin na mataas yung standard natin upang sa ganun, mataas din po yung ibabalik na success ng learning na ibinigay po natin sa kanila. The fourth one and last, which is learning environment. Teachers should be able to establish a conducive learning environment for all types of learners. The atmosphere established by the teacher affects the teaching and learning process because it affects the mood, interest, and level of participation of the learners. So there are things to consider in learning environment. First is provide space for learners where they could freely move and enjoy activities provided by their teacher. So, kailangan komportable ang mga bata sa kanilang environment for better learning. Kaya nga, kahit yung pagpwesto ng upuan natin, kung magtuturo po tayo, ay planado. Because all we want for the learners ay maging komportable sa pagtuturo natin. Second one is provide varied materials in the classroom. That could help learners explore and discover knowledge and information. Sa room, dapat maraming materials na makakatulong sa pag-build ng knowledge ng mga bata. Third is develop schedules where children or learners can work together, interact, and perform together the work assigned by the teacher. Kailangan nagtutulungan at mabuild ang cooperation nila in spite of their diversity or yung pagkakaiba po nila upang mas maging masaya ang mga bata sa pagkatuto. Last, areas and activities provided in the classroom should manifest respect of diversity between and among children. So sa kabila ng pagkakaiba ng ating mga estudyante o ng ating mga mag-aaral, kailangan matuto silang rumispeto at magmahalan upang sa ganon mas maging kaaya-aya yung kanilang pagkatuto sa pang-araw-araw nilang gagawin. So let us talk about Universal Design for Learning or UDL. So UDL or Universal Design for Learning defined as it is a differentiated instruction, is supported by the principle of universal design for learning. Universal design for learning is a set of principles for curriculum development that give all equal
to National Center for Universal Design for Learning 2014. And also, UDL provides a blueprint for creating instructional goals, methods, materials, and assessment that works for everyone. Not a single, one-size-fits-all solution, but rather flexible approaches that can be customized and adjusted for individual needs. So the National Center for Universal Design for Learning 2014 present the general guidelines for the Universal Design for Learning. So ito pong Universal Design Learning, ito po yung magiging basis or basihan po ng teacher para makagawa po sila ng instructional goals na ituturo po nila sa mga bata at saka method o kahit maging yung mga materials na gagamitin po nila para ma-fit yung pagiging pagkakaiba ng mga bata. So malaki yung tulong nitong UDL sa teacher at paging sa mga estudyante. So we're going to talk about the general guidelines for the Universal Design for Learning or UDL. So first is we're going to provide multiple means of representation. This pertains to what of learning o ano ng pagkakatuto. So the task of what of learning, first is gathering of facts, and we're going to categorize what they see, hear, and read. Pero meron pong challenges sa teachers itong what of learning. So we're going to present information and content in different ways. Because alam po natin na meron pong pagkakaiba ang ating mga estudyante. Kailangan po nating mag-isip ng different ways or another flexible way para makuha po natin yung interest ng mga bata na makinig sa ating bagong content or bagong learnings. Second is provide multiple means for action and expression. This pertains to how of learning o paano ng pagkakatuto. So merong task ang how of learning. It is to differentiate the ways that learners can express what they know. So they already know about planning and performing tasks. Planning and performing tasks, and they're going to plan how to organize and express their ideas. So the challenges of how of learning is they're going to present more ways on how students can express what they know. So dito sa how of learning, the students will already know. Alam na po nila kung ano yung tinuro nyo po. Pero ang kailangan pong gawin ng mga estudyante is kailangan nilang i-share kung ano yung natutunan po nila. Diba? Another way na malaman mo if natuto yung mga bata is alam po nila kung paano i-explain yung mga bagong learnings na sinare nyo po bago-bago lang. Third is provide multiple means for engagement. So this pertains to the why of learnings. Bakit ng pagkatuto. So there are tasks of why of learning. So how to get learners engaged and stay motivated. How to get learners challenged, excited, or interested. These are effective dimensions. So there are challenges to teachers. Teachers should stimulate interest and motivation for learnings. Ito na nga po yun. Kung paano natin matutulungan yung mga bata na maging motivate po sila right from the start hanggang sa pagkatapos po ng ating lesson. So, kailangan mag-isip po tayo ng motivation na maganda, na mai-enjoy yung mga bata, na makukuha yung interest ng mga bata, upang sa ganun ay ma-enjoy sila at the same time is nakaka-learn po sila ng bago sa atin. Thanks at maraming salamat sa pakikinig ninyo at naway marami kayong natutunan sa araw na ito. Kung meron man kayong mga katanungan, ay maaari nyo akong mahanap sa aking Facebook, jirahrosecullamar@yahoo.com, sa aking Gmail, jirahrosecullamar7777@gmail.com, o maging sa aking telepono or cellphone number, +639 952 666 963. Blessed Didanton, and thank you very much. Upang mas mapalawak po natin ang ating pagkatuto sa OBE or Outcome-Based Education at DI, which is Differentiated Instruction,
ay kinakailangan po niyong i-download ang PDF sa Pocket Study, ang PowerPoint at maging yung module po upang sa ganon ay masasagutan po ninyo ang mga activities na nakalahad po doon. At kung meron man po kayong katanungan sa akin, ay maaari nyo po ako makontak sa aking Facebook, which is jirahrosecullamar@yahoo.com, at sa aking Gmail, jirahrosecullamar7777@gmail.com, at sa aking cellphone number, +639 952 666 963. Okay, maraming salamat po and God bless.